Magandang umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon na kung saan sa ngayon pa ay wala tayong binabantayan na anumang sama ng panahon sa loob at labas ng ating area of responsibility. Easterlies o hangin na mula sa silangan o Pacific Ocean ang umiihip po dito sa ating bansa. Ang amihan ngayong umaga ay nandyan po sa may parte ng Taiwan. Pero kahit na walang anumang sama ng panahon sa palibot ng ating bansa, ay may mga isolated rains pa rin, lalo na po sa eastern part ng Visayas, dulot po yan ng surface trough. At sa atin naman pong long range forecast ay magandang balita naman po dahil consistent pa rin na walang namamataan na bagyo na tatawid sa ating bansa. Posible po iyan hanggang sa matapos ang buwan na ito. At sa lagay naman po ng ating panahon ngayon, may mga isolated rains pa rin sa ilang bahagi ng Samar provinces. Ngayong madaling araw, ilang bahagi ng Masbate, silangang bahagi ng Surigao del Norte at northern part po ng Panay Island. At mamaya ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa from Luzon, Visayas to Mindanao, maliban lamang po sa mga tsansa ng mga pulo-pulo ng mga pag-uulan, lalo na po dyan sa may eastern Visayas, ilang bahagi ng Masbate, northern part ng Panay Island at Surigao del Norte. Mamayang hapon, mas maraming lugar na po sa may Mindanao, Samar provinces, lalo na po sa may Southern Samar, Leyte, Bohol, Cebu, Negros, ilang bahagi ng Panay Island ang makakaranas po ng makulimlim na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan. Dito po sa may Luzon ay mas mababa po ang tsansa ng mga pag-uulan ngayong araw. Kaya kung lalabas po tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga po natin sa init ng araw at protection na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, wala naman po tayong nakataas na gale warning signals. Pero iba yung pag-ingat lamang po kung papalaot tayo para po makaiwas sa mga sakunang pangkaragatan. So, yun po ng latest update natin sa araw na ito. At ako po muli si James na nagsasabing, sa kahit na napagsubok po na darating sa ating buhay, huwag na huwag po tayong mawawalan ng pag-asa. Thank you and God bless!